Out of 20 question po na niready ko sa tutorial na to, etong number 17 ang medyo para sa akin ay okay sa lahat. Ito po kasi kinumbine sa basic factoring. Sige po, sasagutan ko to. So, lahat po ng variable, whether numerator at saka denominator, lahat negative. So, para maging positive sila, lahat lalagay lang natin sila sa denominator. Tulad po nito, 1 over x to the power 3 plus 1 over y 3. So, lahat sila naging positive na. Ganun din po rito, 1 over x squared minus 1 over xy plus 1 over y squared. Ang sunod na gagawin natin is kunin natin yung LCD. Tuloy natin dito. Therefore, x cube, y cube yung LCD rito. Ito naman yung mataas na exponent. X squared, y squared. Divide natin ang x cube. Masisimplify yung x cube. Matitira na lang yung y cube. Multiply sa 1, magiging y cube. Ito, divide natin dito. Masisimplify yung y cube. Matitira yung x cube. Multiply by 1. Therefore, magiging x cube. Dito, ganun na ganun din ang gagawin. Divide dito. Masisimplify yung x square. Matitira po yung y square. Multiply ng 1, magiging y square. Ito, mangyayari po ganito x square, y square, over xy. So, ito po magiging 1 lahat Dito naman yung exponent na magiging 1. So, matitira po yung x, y. Therefore, mangyari po rito, multiply ng 1, magiging xy. Ito po, didivide rin dito, masisimplify yung y square. Matitira yung x square, multiply sa 1. Mangyari po ay plus x square. So, from division, ilipat natin ang multiplication. Ang mangyari po ay mag-i-interchange lang po ito. Therefore, magiging y cube plus x cube over x cube, y cube times, mapupunta to rito sa numerator, over y square minus xy plus x square. Ito po malilinaw, masisimplify ito ito magiging 1. Ang magiging 1 dito yung exponent. So, matitira yung xy. Surgery natin dito. Ang factoring po, ang factor ng product na y cube plus x cube, ang factor po niya ay ganito y plus x, y square minus xy plus x square over xy times 1 over y square minus xy plus x square. By the way, meron po akong tutorial na hiwalay regarding po sa mga ganito. Ito po ay basic factoring sa tutorial na yan, pwede pong tumaas to maging 3, maging 5, maging 7, maging 9, o kung ano pang value. So, dito po, kita na ito masisimplify Yan, kasi parehas na parehas sila y square minus xy plus x square, y square minus xy plus x square. Therefore, ang lalabas po ay y plus x over xy. Hindi pa po ito ang final answer. So, final answer po natin ay ganito. Y over xy plus x over xy. Ito po kita na masisimplify parehas Ito ganun din yung x. So, matitira po ay y over x plus y over y. Ito po ang final answer sa tanong na to. So, ngayon number 17, antabayanan niyo po yung example number 18. Sige po, salamat. Thank you.